Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisho, it's me DJ Rakitaran. Welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto through calling me sa Viber line ng Love Radio. At ito po ang programang hindi ka husgahan bagkos ikaw ay pakikinggan. Meron na po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa iyo. Hello po, DJ Rocky. Magandang gabi po. Magandang gabi. Pwedeng malaman kung anong pwede naming itawag sa iyo? Tawagin niyo lang po ako sa pangalang Albert. Albert, ilang taon ka na? I'm 31 years old. 31 years old si Albert. Saang lupalop ka naman galing? From Taytay Rizal. Taytay Rizal. In fairness recently marami tayong mga caller from Taytay Rizal. Parang iba siguro yung hangin dyan, no? Parang marami kayong mga naiisip tapos parang gusto nyo na lang biglang mag-share. But anyway, Albert 31 from Taytay Rizal. Di na ako magpapatumpik-tumpik pa. Ano ang top secret mo? DJ Rocky, kaya po ako tumawag kasi ito matagal ko na kasi siyang iniisip. So every time na matutulog ako, so may gumugulo lagi sa isip ko. So hindi ko alam kung tama ba yung ginagawa ko. Kasi actually meron akong asawa. And then, ako yung tao na kapag walang pera, nakakapag-isip ako ng paraan kung ano bang dapat kung gawin para magkapera nang hindi alam ng aking asawa. So, ano yung paraan na yun? Actually, DJ Rocky, pumapatol ako sa gay. Kaya ako lang siya nagagawa because of lack of money. Mm-hmm. Ilang beses mo ginawa to na hindi alam ng asawa mo? Maraming beses na po. Maraming beses. Ilang taon na kayong mag-asawa ng asawa mo? Actually, ma'am, it's 4 years. 4 years. Even before kayong naging mag-asawa, pumapatol ka na rin sa bading? Since nung high school po, since nung college ako, meron ng mga lumalapit sa akin kasi ako yung taong nag-start lang po siya nung sumasali po ako ng pageant. Okay. Then, meron isang guy na nag-alaga po sa akin or nag-assist po sa akin sa pageant na yun. So, dun ko po na-experience yung pag-alaga sa akin ng guy. Mm-hmm. Na actually wala po akong girlfriend on that time. Mm-hmm. So, ang nangyari po is inalagaan niya ako, kung ano po yung mga ginagawa ng babae is ginagawa niya po. Mm-hmm. Na kumbaga binibigyan niya ako ng oras, kinakamusta, dinadala po ng pagkain. Bukod doon, nabibigyan niya yung mga pangangailangan ko. Mm-hmm. Hindi naman siya malaki, so pangkain ko, pang merienda lang. Then dumating yung time na dun na hindi ko alam na sa lahat ng pagbibigay niya sa akin is meron pala yung kapalit. Uy, Yung kapalit na, yes po. Anong kapalit ito? Okay lang po ba on air na magsalita po or code na? Code na lang. Kung hindi ka sure na magiging maayos ang lahat pagkatapos nito. So, I think code na lang. Sige po. Actually, hindi ko na po siguro sasabihin yung specific. So, yung kapalit po kasi ng DJ Rocky is parang pinagsamantalahan niya ako, kumbaga nagagawa niya ng
magkita kami. Kasi before kumakain kami sa labas. Then, um, nung panahon na yon, pagkakaalala ko po is niyaya niya na po ako sa bahay nila. Mhm. Then, yung time din po na yon, syempre, alam ko na po na gay yun. So, yung loob ko po kasi nung DJ Rocky, parang nandun na po yung loob ko kasi syempre as a friend, hindi ko naman po alam yung may ganun palang pangyayari. Kasi nung mga panahon po yung DJ Rocky, so 14 years old pa lang ako noon that time. Mhm. 14 years old. 14 years old, 14 years old or actually, 17? yes, 17. Okay, 17 po. Okay. College po ako noon, yung 17 years old po ako noon, DJ Rocky, is pinapunta niya po ako sa bahay nila. Mhm. Then doon na nga po nag-start na hinipuan niya po ako. So without Then your sabi consent yun? Or pumayag ka na lang din dahil sa pagtanaw mo ng utang na loob dun sa guy na yon? Actually po, pwede naman po kasi ako tumanggi kahit binigyan niya po ako ng kung ano po yung binibigay niya sa akin, pwede naman po ako tumanggi. Mhm. Kasi una po, tumatanggi po talaga ako kasi hindi naman po, wala naman po ako experience sa mga ganong bagay. So nung time po na yun, parang may sinabi po kasi siya sa akin na ganito, okay lang yan kasi kumbaga parang masasarapan din daw po ako, itry ko lang daw, mga ganong bagay. So DJ Rocky nung time na yon, sa sobrang kulit niya po, parang hinayaan ko na lang po siya yung gawin niya sa akin, kung ano yung gagawin niya sa akin. So wala po akong nagawa since bahay niya naman po yun. Hello po? Yeah, nakikinig po kami. Okay, wala po akong nagawa noon. So since hinayaan ko na lang po siya na gawin sa akin yung bagay na yun. Mhm. Then after po noon, yung binibigay po sa akin na pera, parang mas lumaki pa po compared dun po sa binibigay niya pong pangmeryenda. So nagpatuloy kayo nitong guy na to na nagbibigay sa'yo ng mga kung ano-ano? Actually, DJ Rocky, isang beses lang po siya nangyari. And then Okay. after that, kumbaga parang gusto yung hinahanap-hanap niya po, DJ Rocky. So anong And sinasabi mo? tumatanggi na po ako. Okay. Kasi Pero nagbibigay wala pa rin po siya ng mga regalo? hindi na po. Kasi nag-iba po yung ugali niya since na hindi po tumatanggi po ako sa kanya. Okay. So pagkatapos nung era na yon na first time mong na-experience na merong ganitong klaseng tao plus gawain, ano nang nangyari sa'yo? Napapayag ka na ba ng ibang tao ulit? Actually, DJ Rocky, sa lahat ng pamilya ko, wala pong nakakaalam nito ni isa. Aha. Um, kumbaga, sobra ko po talaga siyang pinagsisihan before, pero nung time po na yon, naka-experience po kasi ako ng binibigyan po ng pera. Oo. So sa Bago po, iba na tong tao? actually po, nasundan po siya nung time na nangailangan po ako ng pera. So Parang, um, binitiwan mo tong taong to tapos biglang bumalik ka ulit sa kanya because of pangangailangan? actually, DJ Rocky, iba na po. So, hindi ko na po siya pinansin that time. So, Ikaw 2 years naman, na yun po yung tanong ko kami. naman sasagutin mo lang na iba ng tao Sorry po. Ibang tao na po siya. So, hindi ko na po siya pinansin noon, nung time na yon. Kasi, nag-iba po kasi yung ugali niya. So hindi mo na Opo. pinansin, binitawan mo na yung nauna, tapos meron na namang pangalawa nagparamdam sa'yo na nagbibigay-bigay ng regalo, ganon. Tapos dahil sa tindi ng Actually pangangailangan po, mo, ako na po yung lumalapit, DJ Rocky. ikaw na lumalapit. So parang ikaw na yung lumalandi sa kanila, ganon ba yon? Opo. Dahil po sa pangangailangan ko po. Okay, so paano kayo nagkakilala ng asawa mo? Bago po yung DJ Rocky, marami na rin po akong naging na ma-experience sa guy. So hindi niya po yun alam. As in, wala siyang So kaalam-alam up until now? yes po. Yun po Okay. So yung hindi ka nag-disclose sa kanya ng information about doon. Buti wala siyang nakikita sa mga accounts mo or messages mo or tawag sa'yo ng mga contacts mo in the past. actually, DJ Rocky, napakaganda po ng tanong nyo. Dalawang beses nga na po ako nahuli sa isang account na ginagamit ko po.
So, nagsi-CR po kasi ako no'n that time tapos inopen niya po yung cellphone ko na hindi ko pa po na lalag out yung isang dami account ko po. So, nakita niya po doon na meron po akong mga kalandian po na mga gay. Anong reaction niya? Actually, DJ Rocky, nag-explain naman po ako kasi yung mga nabasa niya po no'n that time, medyo masakit po talaga. And ako po talaga yung mismong nangungulit sa mga gay para dahil nga po sa pangangailangan. So, anong reaction Meron nga niya? Anong reaction ng wife mo nung time na nabasa niya yon? Actually, DJ Rocky, umiyak po. Tapos, gusto niya na po makipag-iwalay. Tapos sabi ko lang sa kanya na bigyan mo ako ng pagkakataon na baguhin na hindi ko na ulitin. Kasi inulit ko pa rin po after that. Kaya nga. Pero sabi mo kanina, hindi pa alam ng asawa mo na naggaganyan ka. So ngayon, na alam niya na, aware na siya, tuloy ka pa rin ba? Actually, DJ Rocky, nung time na nalaman niya, hindi niya po alam na matagal ko na po siyang ginagawa. So, parang ang pagkakaalam niya lang po na nagkamali lang po ako in one time. So, nagdahilan lang po ako noon na dahil sa pangangailangan ko ng pera at isang beses ko lang yun ginawa. Yun po ang explanation ko po sa kanya. Ang hindi niya lang po alam na matagal ko na po talaga siyang ginagawa since college pa po ako. So, anong mga plano mo ngayon? Like, meron ka bang plano na sabihin sa kanya, itigil yung ginagawa mo? Or wala lang? Kumbaga, tuloy-tuloy mo lang yung ginagawa mo. Kumbaga, kapag may pangangailangan ka, lapit lang dito sa mga pwedeng malapitan, tapos hindi alam ng asawa mo. Ganun ba yung plano mo? Anong plano mo? Actually, DJ Rocky, nung yung last year po, dun lang po ako tumigil. Kasi nung time na yun, DJ Rocky, na every time po kasi DJ Rocky na hindi po ako makatulog ng maayos. Tapos pag naiisip ko po yung mga paraan na pag nangangailangan po ako ng pera, ganun po yung number one na pumapasok sa isip ko. So, ngayon po is kahit nangangailangan po ako ng pera, is sinusubukan ko pong baguhin yung sarili ko. Kasi DJ Rocky talaga, hindi po tama talaga yung ginagawa ko. Kasi lalo na po, may asawa po ako, hindi po alam ng asawa ko. May anak na ba kayo? Actually, wala pa po. Okay. Sige. Pero at least aware ka and at least natuldukan mo na kung ano man yung mga ginagawa mo in the past. Sa totoo lang, marami pang pwedeng gawin, 'di ba, sa buhay para kumita ng pera at hindi naman magandang kumita ng pera lalong-lalo na kapag merong ibang tao, especially your spouse na hindi nakakaalam dun sa gawain mo. Ayan. And I don't think na kapag nalaman niya na ginagawa mo uli yun, matutuwa siya. So, anyway, maraming salamat sa iyo, Albert, sa pagtawag, ha. Actually, wala na kaming time. Mag-alas 12 na ng madaling araw. So, maraming salamat sa pagtawag mo. Sana kahit papaano medyo nakahinga-hinga ka ng maluwag sa puso mo. Ayan. Thank you, Thank you very much for calling. Yes po. Thank you din po, DJ Rocky. Ingat. Ayan. Ingat actually, Albert. Naka 224 times yatang actually to si Albert eh. Thank you, Albert. Ingat ka lagi. Bye. Actually, guys. Kung bibigyan ng title itong programang to ngayon, ang episode na to ngayon, actually, ganyan. 324 times sinabi ngayong gabing ito. But anyway, ang daming paraan para kumita ng pera. Okay lang sana kung gagawin mo ng masama lang yung sarili mo eh. Pero kapag meron taong, alam mo yun, naluloko o kaya naman pinaglilihiman, especially asawa, no yun. Tigil na kung alam mo namang mali. Anyway, maraming salamat Kabisyo sa inyong pagtutok. Nakapiling nyo ang inyong Basa Princess DJ Rocky Tara at kayo nakatutok sa 90.7 Mall Radio. Bukas ulit. Bye guys. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!